Pa-shoutout po niche kahit parang napapansin ko na laos na ho kayo. Ay wow, thanks ho. Pero sige, shoutout pa rin sa'yo, Carl Joshua Bintuya. You know what? Buti ka pa, napapansin mo pa rin ako, or kami. Kahit laos na raw kami, sabi mo. Yung totoo, loyal fan ba kita? Charis. Pero sana all, may free time ka talaga sa akin. Akalain mo yon? May panahon ka pa rin para sa isang laos? Charis, Tagalog naman ta din dapita. Magbisaya tabi kahago ba? Pero oy, dili ta mangaway ha? Kalma ra jud biya ta. Anyways, kung laos ang tawag sa pag-prioritize sa school, edi okay na laos. Di man sa paghinambog, pero mas focus ug mas dako ang akong na-achieve sa akong pag-eskwela kaysa sa akong pag-vlog-vlog. And if you mean like gamay ra kog viewers or followers, o at least dako akong grades. And malamang, hina kayo ang reach sa among page, kaya nagsige ra pud biya upload ang akong mamshi ug mga old videos. Maybe, para siguro active ra gihapon ang page kahit papano. Mas okay na po siguro ang laos, pero may peace of mind. Kaysa sa always trending, pero stressful ang life. For example, si Ana Rose. Oops, I'm not a basher. More on concerned lang jud ta sa iyang sitwasyon karon. Nga stressful kayo iyang sitwasyon based sa atong mga nakita silang mga trending na videos. Pero FYI, fun biya ang family nila. Pareha magud mi nila kabanhaa. Charis. So yeah, maura niya ako maingon. Wag puro uso ang habol. Kasi ang uso nawawala. Pero ang impact, nananatili. Ang pagiging laos ay hindi dapat ikahiya. Minsan, yan ang pahinga na kailangan bago sumabog ulit ang ating kaliwanagan. Char! Pero at least, oy, katilaw tagsikat-sikat with income. Naga ni uban, trying hard biya gihapon. Makabot lang ang nakaya pudog abot sa uban. So sa mga naningkamot gihapon diha, padayon og ayaw kawala sa paglaom. And yes, naadjud ang mga basher sa kalibutan. Pero ayaw sila gimo ang rason para muundang. Instead, gawin mo silang fans. Char! Okay, so before I'll end this video, mag-shoutout sa tano. Shoutout and hello kay Patrice Janine Balanon, Mavelyn Kativayan, Chelsea Padis, Christine Gallego, Christine May Y. Quisedo, Zinette Carlom, Daphne Chris, Cristea Marie Candar, Zaida Dejos, Zyrene Faith. Okay, so that's it for today's video. Until next vlog mga meg, God bless everyone and I thank you.